Kasi wala pa nag-give ng daan, parang mahirapan tayo. I know, hindi ko. Nakanta kayo dito ah. Sabi ko nga, ay, ba't hindi ka nag-knock-knock? Ba't hindi ka nag-knock-knock? Hi! The snow is so high. It melted. It was that high. Oh, you see how high? I don't know how you're gonna clean that. No, it was higher. Oh my goodness. Put it on your side because I threw it over. And then what was left, I put in the road. I know. Kaya naman nagki-clear doon. Oh, ayan. Nakaharang naman sa daan. Or siya ang na-stuck. Siya. Oh my goodness. Nag-ano sila, nag-snowplow sila. Clearing. Nagki-clearing sila. Nagki-clearing sila ng kasada. Yan ang bus. Oh. Sana last blow na to. I know, para matapos na rin. Go bus, sabi ni Ate Judy, oh, sa highway. Ewan ko, saan kaya galing tong go bus na to? Ito yung highway, papasok kami sa highway. Eh, wala na, hindi mo na makikita yung line. Wala mo yan. May mga malaking truck pa nga. Mabilis pa siya, oh. Kasi yan. Alagpas na nga siya oh. Grabe ang mga truck na yun, oh. Bibilis nila, oh. Oo, nakaharang kamay mo tayo. Ang mabilis ng mga truck na yun, oh. Nasa fast food. Ay, itong sasakyan na yan. Ayan yung truck na yan. Porque nag-snowstorm. Easter siya dahil. Ano talaga? Sa labing ko. Why the delay? The opportunity to repent. The harvest will be fuller. It will be greater. Judgment delayed is not judgment denied. The Father, He knows what is best. The farmer, he knows what is good for his crop. But the harvest is So, check coming. po muna kung... Judgment is where all who Lilinis ng kasada, oh. Yan, nag-aasin sila. Ayan, oh, dami nila, oh. Oh, yan. Mga yan, nag-aasin na. Nag-aasin sila sa kabila, pero dito sa kabila, wala. Ayan, oh. Sa likod natin, nilagpasan natin sila. Ha? Nilagpasan natin kanina. Yung atin? Ayan. Sikit na tayo. If you feel no urgency in making a response, Allen Road na to. your mind, let me say Ganda to ng you, snow. this is urgent. There is Ayan na nothing yung... urgent in your life today. Ano ba yung... Ano ba? Yorkdale. Ano yung Yorkdale? Talagang... Ang visibility medyo ano... Pero at least makikita mo pa naman, di ba? Lifestyle preference, you know, take it or leave it if you like. It's not about finding personal fulfillment and reaching your goals or something superficial like that. Here's what it is about. It's about human compassion. Exit na tayo ng Eglinton. Hello, Renz ba to? Makapal yung pan dito sa gilid. I know. Eh, paano tinapon yung linininis nila sa kalsada? Tinapon sa gilid. Hindi ka na makaano dyan. Pero hindi masyadong maraming sasakyan. Gagalit na si Langga. Oh. Pinaharangan mo yung daan. Ano po? Naharangan ko daw ang kanyang bian, ang kanyang view. Ay, thank you Lord. Thank you Lord talaga.
Dito na kami, malapit na kami sa church. And gnashing of teeth. Ingat everyone for driving. Opportunity before us. I hope that's why we're doing it. I hope we're driven by that sense of urgency, and if we've lost Naglinis sila siguro, kaya lang isang kayod. sometimes can, as we so easily can. Oo, kaya ang highway actually, ayan na kasi ang unang linilinisan nila. Ito naman ang isusunod nila. On our hearts and on our Nakayod to ng minds. minsan, pero syempre pag Now, maliit ang that's the gulong mo, dreadful lumulubog reality ka pa for rin. those who do not know Christ. Ayan ang Lawrence But with Square. the unrighteous sent away, Ay, may naglilinis din sa kanilang Harvest is ano, a judgment. naginuuskop na And nila so the yung kingdom ano sa will kanilang now parking. shine in its purity. Notice the O, bakit future for na-stuck all na who yata? believe, verse 43. Ayoy, lalabas yung The righteous driver. will Tingnan natin. shine like the Ayun yung sun driver, lalabas in siya. the kingdom of their Father. That's our Na-stuck na yata future. yun. That will be us, not by Ang our daming isna kasing merits, but by the iniispo. grace and Ito no, kindness of Jesus. tatambak In ko. ourselves we have no righteousness. We have only filthy rags. In our Dito hindi darker masyadong linis, moments oh. we wonder if the world will just swallow us up. But what will the future actually hold for the kingdom of Nasa harap heaven? It namin will grow nag-ano na, oh. exponentially, says Jesus. Kasi madulas And at talaga. the Walang asin pa. judgment, it will shine Walang asin in pa. its purity. Wala na kasi. And in that hope, Kasi- friends, we watch and we wait, we Scoop lang labor yata, and tinanggal. we Kasi hindi pa tapos, witness diba? Hanggang and we mamayang gabi pour pa yung out gusto our na to, hearts eh. in thanks. Parking lot to. Grabe. Ayan, pauwi na! Pauwi na. It's 12 yata. Malapit ng alauna. Anong oras na ba? Malapit ng alauna. Pero ang snow never stop. Hindi nag-stop. Talagang tuloy-tuloy. Nagmula-una kaninang umaga. Kaninang umaga. Galinisan. Pero may panibago na naman. Na bumagsak. Maglilinis muna sila ng sasakyan. Maglilinis ng sasakyan! Oh, grabing snow. Never nag-stop ano kaninang umaga. Lumulubog ang pa. Ingat, ingat, ingat guys. Paano ako makapasok doon sa ano kabila be? Dito ka makapasok. Hindi ako makapasok kasi grabe ang snow sa gilid oh. Lulubog ako dyan. Ay ay. Bago mag-drive, maglinis. Ayan. Winter Wonderland! Welcome to Winter Wonderland! Kanya-kanyang linis ang sasakyan. Famous administration. So the book and the way the book opens is so lovely. The design is beautiful. So all I wanted was people to go, Takbo, payuno ka kayo. Iigas ka Ay dyan. no! Huwag mabilis na ito, mabilis na. Mga driver, pag preno mo yan, ikot ka dyan. Wala akong problema yung takbo. Yung preno ka bigla, yun lang. Tingnan nyo yung sasakyan sa harap namin, nag-i-skid show. Oh, winter tire ang gamit niya pero nag-i-skid pa rin siya.
So, ingat lang talaga sa pagdadrive pagka ganitong snowy weather. Ang mahirap kasi dito pag snowy yung pababa, di ba? At least sa atin, napatad yan eh. Patad naman natin. Saka mataas yung SUV. Eh, yung kotse, baka sumayan pa yung Yeah. Actually, dati yung maliit na sasakyan namin, yung Tambucho, talagang... sumayan daw pag may humps na akyatin mo. Ay, thank you Lord. At nandito na tayo, safe and sound. Papasok na tayo. Maraming salamat. Ayan na yung area natin. Ay, mataas din ang snow sa atin. Ay, nako, hindi ka na makalabas mamayang gabi. Kasi mataas na to. Wala na naman maglilinis. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At nakauwi na kami. Ayan ang aming... Wow. Ay, grabe. Ang dami, oh. Ito, tabunan na naman tong sasakyan to ng snow. Ayan, tabunan. Ay, grabe yung atin, Winoy. Ang taas ng harap ng bahay natin ng Ay, snow. may sasakyan ng isa dyan. Grabe yung bundok ang snow sa amin dito. Yan, bundok. Okay, taas na rin siya. Kasi dito sa harap namin tambakan ng snow. Magpapala daw muna. Pero ay grabe ang dadaanan natin, oh. Nagpapala na naman siya. At least malinis yung tapakan.